Araw na ng linggo kaya nagdagsana ang mga tao sa sabungan. Pagpasok sa sabungan, makikita ang mga nagkalat na mga nagtitinda ng mga pagkain, inumin, sigarilyo at kung anong anik-anik na maaaring itinda. Sa ikalawang bahagi ng sabungan, makikita naman ang mga manok na ipansasabong at ang mga sabungero na panayang ikot. Habang pinag-aaralan ng mga manok at kinikilatis kung saang manok sila isusugal. Dito rin nagaganap ang pustahan kaya mabilis ang galaw ng mga pera. Sa sabungang ito, pantay ang tingin sa lahat. Mayaman, mahirap, madungis o may kapangyarihan man at inka basta may pupusta. Minsan nga ipinupusta dito ang bahay, kalabaw, gulay na aanihin at pati na rin yata ang kinabukasan ay pwedeng ipampusta sa sugalang ito. Pinapayagan ito ng gobyerno dahil kumikita sila dito at sinasabi ang kinikita sa sabungan ay ang pinagpapagawa ng mga kalsada, tulay, eskwelahan at iba pa. Kaya may tuturing na banal na pastime ang pagsasabong dahil sa dakilan itong gawain. Isa sa mga sikat na sabungero ay ang mayayamang sina Kapitan Basilio at Kapitan Tiago. Sa araw na ito, napagkasunduan nila na maglalaban ng kanilang mga manok at pupusta sila ng tag 3,000 pesos. Mabilis na pinagkaguluhan ng labanan ng mga manok ng dalawang kapitan at ang lahat ay nagkukumahog na pumusta. Habang nagkakagulo ang lahat, bulungan naman ang bulungan ng magkapatid na sina Tercilo at Bruno dahil wala na silang perang ipampupusta. Natalo na ang lahat ng perang dala nila sa naunang sabong. Nilapitan na nila ang lahat ng pwedeng mautangan para makadilhensya ng pera pang sabong, pero wala na silang mautangan. Hindi nila alam na matagal na silang pinupunan ng lalaking may peklat sa muka na si Lucas, ang kapatid ng taong namatay sa groundbreaking ng paaralang ipinagagawa ni Ibarra. Lumapit si Bruno kay Lucas. Ano, papayag na ba kayo sa alok ko na sumali sa binubuong grupo ni Crisostomo Ibarra na susugod sa kwartel? Huwag kayong mag-alala at mababayaran ng inyong serbisyo, sabi ni Lucas. Gusto ko sana pero ayaw ng kuya ko. Kawawa daw ang kapatid naming babae, sagot ni Bruno. Ito na sana ang chance na maipaghiganti ninyo ang tatay ninyong namatay dahil sa pagpalo ng mga sibil, dagdag ni Lucas. Baka kasi mabitay kami. Pautangin mo na lang kami. Pangako na babayaran ka namin. Sigurado akong mananalo kami sa sabong na ito, pakiusap ni Bruno. Hindi ko mapapautang sa inyo ang perang hindi sa akin. Sali na kasi kayo at 30 pesos kada isa sa inyo kapag nag-oo kayo plus 10 pesos sa bawat taong mayayaya ninyong sumali. Tapos kapag wagi ang paglusob sa kwartel ay may 100 pesos sa mga kasama ninyo at doble naman ang ibibigay ko sa inyo. Mayaman si Don Crisostomo Ibarra. Pangungumbinsi ni Lucas. Sige at pipilitin ko si kuya, mabilis na sagot ni Bruno. Pinilit ni Bruno ang kuya niya pero wala sa isip ni Tercilo ang maghiganti at naisip niya ang kapatid nilang babae kung sakaling sila ay mapapahamak. Nagsimula na ang sabong at parang mga batang naglalaway ang magkapatid habang nanonood. Takaw na takaw silang pumusta dahil siguradong panalo raw ito pero malas nila at wala silang pamusta. Natapos ang makapigil hiningang labanan ng mga manok at nanalo ang pulang manok. Lalong nagsisi ang magkapatid sa nangyari dahil panalo sana sila kung nakapusta lang sila. Nagmamaktol si Bruno sa nangyari. Sabi ko na sa'yo na tanggapin na natin ang alok ni Lucas eh. Kung pumayag ka panalo na sana tayo. Kung ayaw mo'y ako na lang. Susunod na ang mga manok nila Kapitan Tiago at Kapitan Basilio. Alam kong mananalo ako sa pustahan ito kaya kukunin ko ang pera kay Lucas at tataya ako. Hindi naman matiis ni Tercilo ang kapatid kaya kahit kabado ay sumud na rin to sa kanya. Sige halika na nga. Balita ko ay close si Ginoong Ibarra sa Kapitan General, siguro naman ay makakaiwas tayo sa kapahamakan, bulong ni Tercilo. Hindi ako takot na mapatay. Napatay din naman ang ating ama. Halika na kasi kuya, sagot ni Bruno. Nakangiti si Lucas nung makitang papalapit sa kanyang magkapatid. Ano, game na kayo sa alok ko? Sige, sasama kami. Ibigay mo na sa amin ang pera, sagot ni Bruno. At nagkabilangan na sila ng pera. Tandaan ninyo, bukas ibibigay ni Ginong Ibarra ang mga armas. Sa Makalaway, magkikita-kita tayo sa mentere para sa iba pang plano. Magsama kayo ng iba pa ha, paalala ni Lucas. At dito natapos ang negosasyon. May perang pampusa na ang magkapatid sa susunod na sabong. Ngayon ay kalmado na si Tercilo at si Bruno naman ang parang kinakabahan. Sa kabilang dako ng San Diego, naisipan ng mag-asawang Don Tiburcio at Doña Victorina na maglakad-lakad sa kabayanan upang makita ng Doña ang mga bahay ng mga Indio. Pinaghandaan niya ang araw nito upang ipakita sa lahat na siya ay mataas na tao at babaeng dapat hangaan. Nais kasi niyang ipangalandakan ang paniniwala niyang kagandahan niya, kaya't lumabas siya na kulutang buhok at sayad ang damit sa kalsada na may disenyo ng mga ribbon at peke ng mga bulaklak. Ew, ang papangit naman ng mga bahay ng mga Indyong ito. Paano nila nakakayanang tumira sa ganyang mga bahay? Sa bagay, Indyo nga pala sila. Panlalait ni Doña Victorina. Naiinis din sila sa mga taong nakakasalubong nila na hindi man lang bumabati sa kanila at gayon din sa mga dalagang hindi man lang nanlalaki ang mata sa ganda ng kanyang damit. Inutusan niya ang asawa na pukpukin ang ulo ng mga taong hindi nagbibigay pugay sa kanila. Pero ayaw naman itong gawin ni Don Tiburcio dahil takot siya na pukpukin din siya ng mga taong ito.
Lalong nainis si Doña Victorina nang sigawan sila ng isang kutser na tumabi. Halika na nga, umuwi na tayo. Mga walang pinag-aralan ng mga tao dito. Hindi man lang sila marunong bumat sa mga matataas na tao na gaya natin. Yaya ni Doña Victorina. Pumayag naman si Don Tiburcio dahil takot siya na gumawa pa ng eksena ang asawa sa daan. Nung matapat na ang dalawa sa bahay ng Alperes, nakadungaw si Doña Consolacion sa bintana habang nagtatabako. Tiningnan niya mula ulo hanggang paa si Doña Victorina habang umuso si Doña Consolacion at dumura. Nanginginig sa galit si Doña Victorina sa nakita. Ano bang problema mo, Doña? Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Naiinggit ka ba? Bulyaw ni Doña Victorina. Ako? Naiinggit? Kanino? Sa'yo? Sa bagay, nakakainggit ang kulot mong buhok. Sabay halakhak ni Doña Consolacion. Hoy, senyora, hindi mo ba ako kilala? Baka kala mo mababa akong klase ng tao. Sa amin sa Maynila, hindi namin pinapapasok ang isang Alpres sa aming bahay. Gigil na sigaw ni Doña Victorina. O di wow ka, senyora Punyeta. Hindi nakakapasok ang mga Alperes pero ang gaya nilang pilantod ay maaring lumabas at pumasok sa inyong bahay. Patuloy na pang-iinis ni Doña Consolacion. Hoy, halika nga dito at magpapalaba ako ng aking mga bestida, Senyora Labandera. Ganti ni Doña Victorina. Naghamunan ng dalawa at bumaba ang asawa ng Alperes na dala ang latigo ng asawa, habang niyaya naman ni Don Tiburcio si Doña Victorina na umalis na. Samantalang ang mga tao naman ay aliw na aliw sa pananood sa dalawang senyora. Lumapit ka dito at nang madurog ang bunganga mo, patuloy ni Doña Victorina. Inaawat sila ni Don Tiburcio ngunit hindi niya ito kinaya. Magsasakitan na sana ang dalawa pero mabuti na lang at dumating ang Alperes. Tama na! Anong nangyayari dito? Sigaw ng Alperes. Nakakaya ang itsura ng asawa mo. Ibili mo nga ng damit ang reyna ng mga sundalo, sigaw ni Doña Victorina. Akala ko ba idudurugin mo ang bunganga ko? Puro ka lang pala salita, Senyora Punyeta, dagdag ni Doña Consolacion. Tumigil na kayo! Doña Victorina, kung hindi ka lang babae, sinipa na kita, sigaw ng Alperes. Bakit ang asawa ko? Sagot ni Don Tiburcio. Don Tiburcio, pwede bang magpakalalaki ka muna? Hindi yung nakahawak ka lang sa saya ng asawa mo? Muling sigaw ng Alperes. Dumating naman si Padre Salvi at siyang nagpakalma sa apat. Sa paligid ay patuloy na nag-e-enjoy ang mga nanonood, lalo na't padami na ng padami ang kasama sa drama. Halika na, umalis na tayo, yaya ni Doña Victorina. Dapat ay hinamon mo ng duelo ang Alperes. Pinagtanggol mo man lang sana ako sa mga sinabi nila sa akin, dagdag pa niya. Paano ko gagawin yon? Alam mo namang pilay ako at hindi pa nakakahawak ng baril, sagot ni Don Tiburcio. Lalong nainis si Doña Victorina kahit kinuha niya ang pustiso ng asawa at tinapon sa kalsada at pinagsisipa hanggang sa madurog. Maluha-luha ang napahiyang si Don Tiburcio. Pagkabalik ng mag-asawa sa bahay ni Kapitan Tiago ay agad nagkwento ang Doña sa mga dinatnan tungkol sa enkwentro nila ni Doña Consolacion. Nandun sina Linares, Maria Clara, Sinang at Victoria. Siyempre, pinalabas niya na siya ang biktima. Linares, gusto kong hamunin mo ng duelo ang Alperes, utos ni Doña Victorina. Kapag hindi mo ito nagawa ay sasabihin ko sa lahat na hindi ka nararapat kay Maria Clara bilang asawa. Ibubulgar ko ang lihim ng iyong pagkatao, bulong niya kay Linares. Clarita, huwag kang magpakasal sa isang duwag na lalaki, dagdag ng Doña. Nagulat ang lahat nung sinabi niyang ipapakasal si Maria Clara kay Linares. Ha? Bakit ka magpapakasal sa kanya? Maria, ano ito? Hindi ko alam na isa ka palang salawahan, sita ni Sinang. Niyaya ni Maria Clara mga kaibigan sa kwarto niya dahil ayaw niyang pag-usapan ang nabanggit na kasalan. Kinagabihan ay naghanda ng bumalik ng Maynila ang mag-asawa. Nagbayad na rin si Kapitan Tiago ng bill nila sa pagpapagamot ni Maria Clara kay Don Tiburcio. Samantalang maiiwan naman si Linares kahit hindi niya alam kung paano niya yayayain ng duelo ang Alperes. Sa araw na ito ay masiglang nagpakita si Ibarra. Una siyang pumunta sa bahay ni Kapitan Tiago, dala niya ang mismong papel galing sa Arsobispo na para kay Padre Salvi. Ang laman nito ay ang magandang balita na hindi na siya ekskomulgado. Tuwang-tuwa si Tia Isabel dahil gustong-gusto niya na si Ibarra ang maging asawa ng pamangkin niyang si Maria Clara. Nagkataon namang wala si Kapitan Tiago sa bahay. Maria, nandito si Ibarra. May good news siya para sa inyong dalawa, sigaw ni Tia Isabel. Dire-diretso si Ibarra sa balkonahe pero nabigla siya at napahinto sa kanyang nakita. Nakaupo si Maria Clara, nakasandal sa upuan at nilalaro-laro ang abaniko. Samantalang katabi ng dalaga si Linares na nakatayo at gumagawa ng koronang bulaklak. Magaling ka na pala, Maria. Pasensya na't hindi ako nagsabi na bibisitahin kita ngayon. Hindi ko naman alam na busy ka pala. Wika ni Ibarra habang sinusukat ng tingin mula ulo hanggang paa si Linares. Napahinto si Linares at namutla. Samantalang nagulat naman si Maria Clara at hindi nakapagsalita sa pagkabigla. Pinilit ng dalaga na tumayo ngunit nanlalambot pa siya. Nagmamadali pa naman akong pumunta dito. Hindi mo naman pala inaasahan ang aking pagdating, dagdag pa ni Ibarra. Maaari ba akong dumalo sa iyo bukas? Muling wika ng binata. Laging bukas ang aming bahay basta ikaw, sagot ni Maria Clara. Umalis si Ibarra na panatag ang loob ngunit naguguluhan sa kanyang nararamdaman.
Hindi niya maramdaman kung ito'y pagkakataksil, kawalan ng tiwala o pagseselos. Nakarating siya sa pinagagawang paaralan kung saan masaya siyang sinalubong ng namamahala ng construction na si Maestro Juan. Ipinagmalaki nito ang mabilis na pagkakabuo ng building habang masaya ring bumati sa kanyang mga manggagawa. Maestro, baka po natatakot pa ang iba na magtrabaho sa atin. Pakisabi po na hindi na ako ekskumulgado, paliwanag ni Ibarra. Nako, wala po kaming pakialam sa ekskumulgado na yan. Lahat kami naging ekskumulgado na. Kahit na si Padre Damaso na nambugbog noon ng isang pare ay naging ekskumulgado na, sagot ni Maestro Juan. Nakita naman ni Ibarra si Elias na isa sa mga manggagawa sa paaralan at bumati ito sa kanya. Maestro Juan, maaari niyo po bang kunin ang listahan ng mga nagtatrabaho sa atin? Pakisuyo ni Ibarra. Pagkaalis ni Maestro Juan ay lumapit si Ibarra kay Elias. Ginoo, maaari ko po ba kayong makausap mamayang gabi sa aking bangka sa Maylawa? Mahalaga lamang po ang aking sasabihin, agad na sinabi ni Elias. Tumango naman si Ibarra kaya't agad na lumayo si Elias. Pagkaabot ni Maestro Juan ng listahan ng mga pangalan ng mga manggagawa ay nakumpirma ni Ibarra na wala doon ang pangalan ni Elias. Sumunod namang pinuntahan ni Ibarra ang guro.